Good morning! So, yung secret ingredients, ilalagay na natin. At doon na naman kami kakain. Si nanay pupunta dito. Magluluto kami mga sa aking vlog ng alimango. Nanay Vets. May mga ano din si nanay. May sarili din siya ano. May sarili din si nanay ano na ang version sa pagluluto. Hindi natin ang dami. Aksyo. Pag-aksyo tayo. Kailangan matuto kayo magluto. Yung mag-isa kayo, huwag nyo iasa yung mga panglasa nyo sa ibang tao, sa mga karinderya or restaurant. Kasi, not all the time, healthy yung niluluto. Kailangan marunong talaga kayo magluto ng sarili nyong version. Tawag na talbos na sibuyas. Bawang. Si nanay. Nay! Dumating na si nanay Sets. Yung Rayna na kusina, dumating na talaga. Si nanay. Hello, good morning! Mami! Dala mo mga bata. Kada ka po may props dapat. Gulog-guyod yung maneta mo. Kadala ka pinali. May hila yung mga baby. Dala yung mga bata. Yun. Tignan ko tubig. Ayun na. Kaya na, Dizay! Ay, Diyos ko. So yung asin. Tayo lang asin. Kunti lang. Kasi parang mahala. Kasi kakain kami ni Mother. Langgaw lang butang ba langgaw kung namin. Suki. Suki. Wow. Tapos lagyan natin ng secret ingredients. So yung secret ingredients. Kunting toyo. Secret ingredients natin toyo. Ayan o. Mula noon hanggang ngayon, Silver Swan pa rin siya. Ayan. So balikan natin after 25 years. Kasi kakain kami ni nanay. Takpan. May aluto na. Mabilis lang yan. So halika dito. Nay! Good morning! Tinda! Yan, dala ko na lang siya. Andito sila yung baby. Good morning, andito kayo lang. Good morning! Ay, kapiyaya. Mamukbang kami ni nanay. Dinay. Magluluto kami ni nanay ng ano. Ng ano tawag dito. Magluluto namin. Ano ng limango. Ayun, kaya mo. Kaya sinday. So ngayong araw ay mukbang kami. Kaniwang sa imo, ang galuya. Tao ka Yan, na. nakapakit na yan. Pila na edad mo? Yan, dala ko na ganit kagdalagan at kalsada. Yan, kung di ko lang bantayan niya. Ito yung piyaya talaga dito sa amin. No? Na tags. Mong. Nami ba? Kung magmong mo. Kasao, sabi na sa may auto ko, taglaw siya. Nagpanay. Kung hindi niya magkakakimakan ko muna. Pandaan lang gimigapon. Ay, bebe. Eh, hot front yun. Hello!
good morning. Hello, good morning. Yan. So, nanay lang kasi kakain kami, tapos magluluto kami ni nanay ng own version namin sa pagluluto. Dalawa kami. So, support nyo po yung yung aming vlog ni nanay. Kasi si nanay, pinapunta ko siya, galing po siya sa bundok. Magmumukbang kami mamaya, no? Ano yung imumukbang natin, nay? Ay, sorry. Kapag pinaka mo, ha? Kumahaw na ganito. Kain kayo. So, kain tayo ulit. Nagluto ako ng paksyo. Maluto kita mamaya ng good morning dyan sa sa mga nanonood. Tuturuan ko po kayo pero i-upload namin ni nanay sa YouTube yung magluluto kami ng alimango. Di pa paborito mo yan, live. Shout out. Yes, no? Mamita. Mauta. Yes, malapit na maluto ang paksiw. So, kakain kami ni nanay. Ngay gusto mo nila yun? Hi! Good morning! Girly Cross, good morning. Hi, sa nagbigay ng 100 stars. Hindi ko mabasa yung pangalan mo, Chinese, na may pagka-Koreana. Good morning. Nancy, kayanang, shout out. Taga-iman ko na be, lalaki. Mo Diyos ko ginoo, wala gid di balaga lalaki ka. Gapangagilap man ko di gani. Gapangamuyo man ko sa ginoo nga kabay pa makagrasyahan man ko di magbasa-basa man sakang ko dai. Piyaya, homemade na piyaya. Kaon ka ta. Pintoy din. Makasao kami doon na. Nakinugaluyang lawas yung... Kasayawan kayo namin ni nanay ng... Mama Sorbitero. Buta, buta paksyo. Abang mo nanay, day. Sao tayo na yan? Hindi na magpalapit. Hindi ba? Mukbang tala yun. Palayo-layo lang. Tawad na din kita. Mamang sorbitero. Kaya lugaluya si nanay eh. Nangihina siya. Ha? Ang bago na paksiw rin. Ang bango-bango. Hindi ka saot mo na dami. Saot mo dahil. Ay natapos na. Yung dulo. Hindi pa pala nag-start, tapos na. Bango na sinday mo sa ako. Yeah. So, talay! Ang laki ng tiyan ko. Mo ko na kumaga. Wala mo ko na kumaga. Pero ano nga lang mo? Teka. Ng ice cream gustong gusto ko. Init ng buhay pinapawi mo. Sama ng loob nalilimutan ko. Mamang sorbetero tayo'y sumaya. Kalimbang mong hawak muling kaway. Batang muntik sa'yo'y naghihintay. Bigyan higaya layong nagmula. Basta ng ulap sa himpapawid. Korting sorbete sa pisngi ng langit. Mata ng dalaga nanaginip. Mayroong sikretong nasa sa isip. Mamang sorbetero tayo'y sumayaw. Kalembang mong hawak walang kaway. Batang muntik sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligay Total! Dagat hindi mo saot. labi nagbabagang mata. Sunog na pag-ibig Mami, saka ba ako? Ako ah. Toto. mamang sorbetero nasa Hello! init ng buhay pawingin ka. Mamang sorbetero tayo'y sumayaw. Kalembang batang muntik sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligaya Balay. Binagay. Ito yung dahon. Magbubudol fight kami ni nanay. Kabudor-budor. Ito yung malay. Ano na ang kaon ko ang sito sa mga ibang kubulong na kubulong.
Oo, butalan na balam tomato na. Lagyan natin paksyo ko. Sarap. La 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 la. Lagyan natin mantika. Dito. Para mas masarap. Tapos kakain kami. Ni mother. Yes, no, kailangan mag-exercise kasi sa umaga, kumain kayo ng healthy food, gulay, isda, at saka prutas. Kaya nagbigay ng 2,500 stars. Hala, Diyos ko, Ginoo ko, sino yun? May nagbigay ng 2,500 stars, Nay! Nahulog tuloy ko, Sarah. Nanay, may nagbigay ng 2,500 stars sa iyo. Si anong pangalan niya? Si Good Samaritan eShop. Thank you, Madam Good Samaritan eShop sa 200,500 stars. Ano masabi mo dahil binigyan ka ng 200,000? Pabili mo ng gatas na insure. Ay, thank you. Paano nga sumayaw si BT Imbak, fresh from the farm? Ay, wala mo nga kasagata ko yung magsayaw. So magmumukbang tayo ngayon. Ayan, may dahon, no? Ayan. Pero hindi ko yung sa balay ko naga. Hala, Diyos ko. Ayan po, may dahon po kami. Kasi magmumukbang kami ni nanay. So, mamaya, mayroon pa kaming ano, dito lagay dito. Hindi na pag-ugas-ugasi, ah. Doon sa inta man sa imo ya. Butang na dahon. Hapin man lang na iya. Kainta man sa imo. Butang na unang. Kaibigan kong trans, ayan. Hi, girl. Hi, morning. Kamusta ang buhay trans? Bilang. Ma-feel mo ara si Aisa. Okay pa, ma'am. Ayan yung alimango na kunin natin. Kwarta to, ito kwarta sa may bulsa. Alimango nandito na yung alimang. Hello, good morning. Yes, na-order na kayo alimango. Ay, sir, gwapo ni sir. Shout out nyo sa mga kaibigan kung gusto umorder ng alimango. Hi, sir. Gwapo, sumbana mo. Di na alimango mo. Hindi kay vlog pa na mo ni nanay. Magkano ba? Sige, gamay na hinata. Pala tawa ko, Bi. O gusto ni nanay kasi alim. Bebe, tabok sa buli mo. Ayan, alimango. Pati pisnat kasama na yan. So, iluluto namin nila. Uya, kami alimango. Uya, alin na kami mga iras. Hindi magluluto. Butan to, ano? Iluluto na mo ni nanay na iya ang alimango. Lagay mo na to. Can you change the... Hindi, kita mo nga iba. Baka pa na naman gasolina. Kamusta, sir? Wala pa mo kabuo? Ang idok ko ga, kasaw. Kita. Diyan ka mga pulis. Kapabidyo, pasasabi. Ang idok ka karakasa. Sir, may pick-up line ako sa iyo. Aso ka ba? Idog style, taka. Pumili ko siya. Tinaglamig ako. Pila na kayo kay Bilog sa laguron mo dahil. Malago na. Di ka mo ka-pulis sa bungaw. Ate, sige. Thank you, Gida. Daso naman. Oo. So, ayan, magluluto kami ni nanay ng alimango. Kulang aking paksiw, yatan mo. Ano yun? Yate, ano kayong paksiw ko ba? Yung sa paksiw ko nasunog. Ay, yala, dali na lang. Yung alimango kasi, imumukbang namin ni nanay. Upload namin sa YouTube. Si nanay magluluto nito pa, ano na to, uling na yung paano mo iluluto yan, BT? Ano ni sa'yo? Ilagay mo muna dyan, ho. Paano mo iluluto? Oo, nangangagat na sa. Ibutang sa may kalaha, sumtangan sa tubig. Tapos, gata. Abrihan ta day. Alimango. Makabuhi ko mga gata, ganun ka makupod. Doon abrihan ni Bidin, hindi na mga ano. Ay, buhay-buhay dyan ay tagaan niya puluto. Naging dus-dusan na sila namin. Sa kilo, mahal, 400, no? Pero at least ma-happy kanya, paborito mo yan, di ba? Nawag bang Tagaan niya po ito doon. Gamay ko niya. Sa bantayan. Kuha to ano, anay ta? Magkamang ako makabuhay. Ay, Diyos ko, kuha, dali, dalaga, maglumpat. Sabi, ano, butan to? Kuha to, ni kasirula na lang. Basi mga gat ni sa. Ilagay mo muna dyan. Itatali natin to. Saan natin ilagay?
So iluluto namin. Kain na muna tayo paksiw na para may mag-vlog tayo na may power ko na. Ano ka sa limango dahil. Bye-bye. So ayan, kain muna tayo. Maahaw ta, bye-bye. Sa dahil lang. Ay Diyos ko, ang dami kong mga pinaprocess. Nung kutsara ko nahulog pa. So pak. Susubo ka mo iti alis ako dito. Pero mga lunch time, mga cool. Kami kayo makakang 20 Ayan, luto na. Maahaw tanay. Deka, tanay. Lingaw niya sa TikTok. Sa may suba, sa doon sa Bador, sa Basi, Matawan, Panasa. Ibongbong ulo, yes may ibongbong ulo, yes bato, madako. Dahil na maahaw tanay. Handa na ikaw tanay. Oo, maahaw na yun. Pinamalahan. Yan. Ikaw tanay, paksiw na. Tapos ma-vlog ta makauluto. Tano? Oo. Karoon pa man ta malakat mga alas 12. Di na si tata man. Bangs ka, uta bangs! So daho na lang ko yung makaon. So daho na lang kuya. Nakamuto ka noon? Tulutuan, makaon tanay. Kaya ma-vlog tanay. Yun Wala eh. yung pamananaluto kung ano. Karoon na lang na iyang alimango. To the palo na lang na iya. Kaya i-vlog ko na gani. Hello! Kain tayo ng paksiyaw. Yan. Magbudol fight kami ni Mother. Kadamit-tamit, ho? Butang daunan. Ngaw tanay. Gusto mo soft drinks? Hindi kami inom soft drinks. Mas di yung bata. Dutaya lang. Kaon ta, nagutom ko yan. Maaw na, geng. Kaon na, nay. Kaon ka. Doon timo-timo lang kay malo. Kaon pa pantaliwat maluto ang ano, limango. Ikaw dahil nakaon. Pungita lang na sila. Oh. Wala ko na lang ang limang. Dasig na lang na para namin ang kaon. Hindi gani kay karon man hindi ko ya karon kamayo ka pang ba kun wala kun dalion ko na iya kay kita mo 10 minutes. Hello. Kaon ta. Kamain, hindi kaon ka. Uy, ta sila. Kaon sa balayaw. Thank you so much sa Star Sender, madam. Uy, ta sila. Sarap. Kainom ka pag-atas dahil? Ito, kaya panyapon, tsaka dahon, tsaka nayo. Ikaw ya. Hindi makaon. Kaon ko sa balayaw. Kaon ko ay may bilin, pakutog lang ka sa yan. Gidalaan ka to na Elmer, nagliga pa sa yan. Padala ko. Kung kinikili naman sa ginan. Daluto, nito pulo, bilong. Namit si Mampo na malahan. Bulol part na kami. Dayaw. Kaon na ka mo dahil. Net ba? Net tayo. Anghang. Ito lang magiram kay Gapa. Baon ko mo. Dodo. Ay, dinadawa sila upo daw. Kay siya lang dala ko. Isa kaya tutuloy yung Damdam ba? Tasabad ah. Ano man kukunin ka damo? Pero, O rin kami. mga vlog kami nga nga sa YouTube ko. Yung alimango. Tuturuan kami namin kayo kung paano magluto. Basta ka noon to. Ay, kinabay.
Balahas ako aga. Pwede sumayaw kasi kami dahil. Kunti lang. Ito yung kanunay. Nanay's eskrito ni nanay. Yan. Di ba ang sarap sa damdamin, ha? Nanay mo naglalagay ng Kami sa borong, may ka ng kaunisda. Kinuwan man siya kaunisda. tayo isda. Wala kaya kaon isda? Hindi siya kasawa ng isda. Hindi. Nakabalo. Ang kulong doon. Ha? Ang kamapon ko. Damo ka ba sa biga? Yung bata ko din mo. Dugay na kinuha ko nito kanina. Sa una kaya kay Doon nga ba yan? nasinggitan na ito yung kasala sa dugay ngayon ay kapapanilin man Manila. Yung kinuha ko na ito kaya. Baya. So, mo lang ko kwarta. Magduway ko li kwarta. Mayo ka lang yung sa chiche. Wala ka mang kabantay. Tinday ganit. Nainit siya yung Thank you. diri gani pong ko. Kawala. Utang to. Kaya matumba. Kawala ka mo. Pamalaha-malaha. Tulo-tulo. Kaya ba tayo maluwat mantika? Ano preto ba? Diin ka ba pong ko? Hindi ka pong ko na. Sino papa mo? So, imo papa. Ano papa mo gani day? Tungtong Yeah. kaya papa ya. What is your name? Oo, diri ano ba kayo mamang ko? What's your name? Oh, siya nagsambat ko, hindi sa daan. What is your name? Inday ano? Laban ka. Inday bang. Where do you live? Sa Bukol. Wow. How old are you? Two. Two. Sagad mo sa'yo. Sino papa mo? Tungtong. Wala si Tungtong agri. Papa na. Harutangan na din ang So, yun guys. tungtong di. Imusa to rin tao. Manginaw ko. Magluluto na kami ni nanay ng hipon. Sarap tubig arigasyon. Anong kata? Tubig. Ariyo. Ayan na guys, tapos na. So maraming salamat. Babatiin ko na lang yung mga star sender na nagbigay, Ayan. Ano sino to? Shout out. Yung tropa kong driver na ang wing band, Joey Kabay. Shout out to Kinit, Amar. Also, hello, good morning. Hello, shout out. Ang ganda po ng lahi nyo talaga. Oo, yung lahi namin half bulldog, half shih tzu. Ang tawag sa amin, bullshit, no? Tapos mayroon po kaming lahi na half moon. So interviewin natin ang pinakamagandang dilag sa buong mundo na nag-iisang BT Imbang. Hi BT. Hello. Good morning. Good morning. Ilang taon na po kayo? Manog 75 sa February 14. May asim pa ba? Ay, wa na. Kung makakita sang... Ano yung pinaglalaban mo dito sa Kung mundo? makakita text-mate, basa-basa man. Ba ko yan. ba mo gali. Ano yung pinaglalaban mo dito sa mundo? Bakit nandito ka sa mundo? At inapaglabang ko gusto ko makita pa. Ikaw, kung makapamana ka o kung mga sawa, makakita gliwat. Mga apo mo, no? Mga apo ko, happy man ako ah. So anong pakiramdam mo bilang isang Betty Imbang na na sikat ka na ngayon, maraming nanonood sa'yo. Dati sa tubuhan ka lang nagrarampa, ngayon dito ka na sa Facebook. Di,
Siyempre happy ko kay kadamo sa mga fans ko nga naima sa Ano sila na? naima sa akon ang aulaon to. Sadya, di ba? Sadya. Masay. Sadya nga iya. Ano bang nagbago sa buhay mo simula na naging ikaimbang? Ano bang na-feel mo? Ano bang Maraming nagbago sa aking buhay. tulad ng ano? Tulad ng may mga ritos na ko. Mayroong Mayroong rilo. May relo ka na. Mayroong kurintat pa ko. Yan ang nagbago sa buhay mo. Nagbago sa buhay ko. Na ano? Nagmaganda pa kaya ko. Saan napit ang maganda dyan? Mabuti naman ang buhay Kaya nakakain naman kami katatlo araw-araw. Hindi ka ba nagtitipid? Hindi na. Tinguna. Totoo ba yung sinasabi nila pagkatapos nyo kumain ng kanin, dessert nyo kanin din? Siyempre, kay wala naman kay dessert ng mga dulce. Ma-dessert ka na lang. Nay, ano ang pinaka-paborito mong ulam? Ay, ang paborito ko sa una, mga kasag na. Kasag, yung sabpo. San mahal sing una, sang buwi pa nga ako, mister, ginabakal niya na. Kay paborito ko na. Yung kasag. Oh. Kung wala magani, man tinir man tangkong. So ayan guys, hindi kami tatagal. Maraming salamat po sa nagbigay ng star. No? Hindi ko man kayo maisa-isa. Basta importante, galing yan sa puso nyo. Mayroon tayong sa mga charity rin pumupunta dyan ng iba. Yung iba para rin sa mga transportasyon namon para sa aming mga vlog para magpasaya ng tao. So, thank you so much. No? Magbablog po ako ngayon. Kahapon nag-vlog ako litsunay ng isang araw. So ngayon, magmukbang tayo ng hipon na ikaw talaga ang nagluto. Okay. So marunong ka ba? Ready ka na ba? Siyempre, marunong ako. Sabihin mo nga, hello, good morning! Hello, good morning. Marunong akong lumuto ng hipon. Shout out sa chismusa. Shout out sa mga chismusa ako. Ano na yung paano mo sabihin na kung baga may anak ka na mabaho yung hininga, mabaho yung kilikili, paano mo sasabihin na hindi sila magalit sa'yo? Susumbay. Ano sabihin mo? Kung may anak ka mo ng mabaho ang kilikili, Oo. huwag niyong pagalitan. Ano sabihin mo? Sabihin mo, butangan niya aksido. Ano? Aksido para makuha ang baho. Kanya kilikili, hindi pwede tawas muna. Hindi pwedeng tawas, hindi na makuha. Kung mabaho yung kanyang hininga, yung kanyang buga. Ako ng baho, anyan ka ng buga, Ang bang niya, ba niya ba? daw ba, pakalimugon mo siya ng tayudan. Tayudan. Nimal, malis na nanay. Kaya init ulo ko ng mabaho ang hininga. Sa akin, mabaho ba? O, hindi, okay, kaliwat kita yung mga mahumot hininga. Chusera din si nanay. Kilala mo si Tachiche. Siyempre, kilala niya ko Kilala Chiche ko ni nanay. Chichi ko na siya. Oo, magkano bang kailangan mo? Ha? Bisan wala na ko kailangan, chichion. How much is your need? Bisan 500 na lang. Ganyan. Di ba, mga tayong mga anak, pag may kailangan tayo sa nanay natin, kailangan natin labing-labingin. Itsusin. So, dumating yung point na ayaw ko nang itsusin si nanay. Sana yung umi-itsus sa akin. Ini-itsus ako ni nanay. So, hindi na ako yung tatagal. Magbablog na kami ng hipon. Tapusan na Ayan po, kumakain po siya. Ano yung ulam mo? Paano ba, boy? Kain tayo. Ulo mo, paano baboy? Pinapakilala ko po ang fresh na nanay ko na mula sa aming England. Ilang taon na kayo? Manong si 25 sa February 4. Ilan ang apo? Ang apo ko mga 53 pa lang. Sayang. 53 pa lang, hindi na pa lang. Kulang pa na. Ano ang pinaka gusto mo sa kay tatay? Siyempre ang yaman nga kabuhi. Paborito ko siya kay damo kaming anak. Ilan ang anak mo? 13 malang. O kung hindi ka pa nagminopos, mga ilan dapat ang maanak? Ako niluway ko guro ng inopos, may mga 16 may Dudungol yung si nanay. wala na siya mo. Wala na inuga. So enjoy ka ba sa life mo ngayon? Siyempre enjoy ko bisan ako na lang natira, wala na siya. Enjoy ko. Wala ka bang pinagsisisihan? Siyempre wala, kay mabuti naman ako ya. So yan guys, no, sinanay po napunta ko dito para magluto lang talaga ng hipon. So dahil dyan may TF ka sa pagluluto ng hipon. Oo. Kailangan na mion mo magluto. Kaya kung hindi namin, hindi ta kaya pagbayra, nanay. Ha? Siyempre kay sagad ako ya ganit magbata sa siyempre magluto pa ng hipon. Ay, hipon. Hindi hipon. Ay, kakuan. Alimango, ginoo ko, biskan, ganyan.
Ari ay luluto. Sunod bang ko ngayon. Taba ka to ni uling ta ha. Bakain ako. Di pa ano mo dokton. Doon asa sa kasirula, ya kay makamang ini gubagan. Lagyan namin ng ano. Kailangan pa may tali ito. Alam mo itay. May ala day. Uyate. Hindi lang bala ka duka na sindayaw na. Ano, nakamang. Nagagaw pa siya na. Good morning. Punta nga. Ano yung secret ingredients mo ilagay na? Gawin mong kwintas na. Nami dai. Ay, tsaka. Kanda pa sindayaw. Ano gini-ingredient niya sini? Para ginabutangan na sa sang ano? Kamagaan manimba si niwang ni. No, tambok ay babayin mo no. Nya balaan mo niya tambok ginaman. Paano yan mabalaan nga tambok kaya ang ang tulaan niya rin na sagwa. Diin. Tulaan ini yo ti paano sa masiling nga tambok na kay ang tulaan na rin. Diba amo ganiwang ni sila kung ginabiyahe sila. Aring alimango gid yung original no. Ande babayi sa ho pero buti naong dako bayi man. Ay mga bayi pa man. Isa ko no tambok ni tanan badaan na. Pagkaniwang nga ni sukmatan mo na sa kay Tano tong agi to nga Shout dito out sa na. ano. Pinakuha niya nagsuka gayang sobrang kaysa nga kuan. Dungan kami to nagdarigwa ang agi. Perbe sa kaysa. Sabi ni Anerchi, Miss Rica, galit ka ba kay Madam Ivan? Hindi. Bakit ako magagalit? Ano ba may issue ba? Wala naman ah. Halal Lens! Hi my dear, kindly check your Gcash. Ala? Gcash ko? Ay, wala ko Gcash. 0945-3781-410. Ano? Imusa to bala nugay bala pama bala. Kayo wala kang Balaan kuya. kayo wala kang ginapangayong imo nga mga ano mga ang imo nga ano wala ko ginapayong imo ano ganito tawag naman opinion. Si ay tata labtiro. Palayason ko rin sa matakpan ko. So yan na nga guys. Pagkatapos namin magluluto na kami, papatayin ko muna to. Kasi may gagawin kami ni Mother. Nay, babay na nay sa kaila nay. Babay na. Bye. Ano ang iyong kasabihan? Ikaw si Biti Imbang ang ilaw ng Ako si Betty Imbang, ang ilaw ng aming tahanan. wow. Ako si Inday, ang bibi ng tahanan. At ako si Erika Imbang, ang anay na sumisira at kumakain ng haligi ni tatay na itay. Ito, ito manak siya. Hindi na okay na to.